Okay, magandang gabi po sa inyo lahat. We welcome you sa ating Reformed Bible Study under the ministry ng Scripture Alone Baptist Church. Salamat sa aming tech team na lagi nandito at ganoon din sa aming mga members, whether sila ay nandito sa in-person at yung iba ay nakasubaybay sa kanilang mga tahanan na providentially hindered. But magsisimula tayo ngayon sa ating lesson we are now sa series na part 17 ng 1689 at nasa chapter 5 na tayo, no, ng ating confession of faith, and I hope yung intention ng series na ito ay na-achieve niya, and that is of course na mas ma-deepen ang understanding natin at na mas maging aware tayo, lalo na sa mga bagong members, kung ano yung mga confessions ng ating iglesia, which is of course summarized sa ating confession of faith na 1689, the London Baptist Confession of Faith, which we believe the best summary of biblical teaching from the Old to the New Testament. So ang title ng ating lesson ngayon is about Providence, Most Wise and Holy Providence. We will have multiple parts ng series ng chapter 5 ng 1689 about the providence of God. Pero bago tayo magsimula dito, alam nyo, isa sa while we acknowledge yung good things na ginagawa ng internet at ng technology ngayon, ng social media, isa sa nawala naman dito ay ang beauty ng pagsusulat ng mga letters. Have you remembered sa panahon ninyo, kung kayo ay medyo may edad na, that you write letters to your loved ones, lalo na, no, sa Pilipinas, marami yung mga OFW at nagsusulatan sila lagi dati. Ngayon, messenger na at video chat, video call, napakabilis at ganong katindi yung evolution ng technology. Sa Amerika, wala naman silang mga OFW or parang setup na ganon. Pero sa US, ang kanilang karanasan ay sa giyera. At marami sa mga military nila, military men, napakatindi nila magsulat ng mga letters sa kanilang mga mahal sa buhay. In fact, sa records, sa documentary na lumabas, nung Civil War, napakaraming mga soldiers ang nagsulat sa kanilang mga pamilya, at lagi nilang sinasabi na sa pagsusulat nila, hindi nila alam kung mabubuhay pa sila kinabukasan, bago yung dumating yung pag-atake o yung paglusob, lulusobin sila, hindi nila alam. Pero kapansin-pansin daw sa mga sulat ng mga soldiers na ito nung panahon ng Civil War ay yung pagbanggit nila sa salitang Providence. At ang word na Providence para sa kanila ay nagsisimula sa letter, big letter na P, o yung capital P, which means ang Providence para sa mga soldiers na ito ay hindi lamang yung aktibidad ng Diyos sa mundo, kundi ito ay personification din ng Diyos para sa kanila. So nakita natin, no, sa panahon na yon, napaka-prominente ng salitang Providence. Sa panahon natin, halos wala nang bumabanggit. In fact, maraming mga Kristiyano, hindi ito paboritong sinasabi. Nung ako ay na-introduce sa mga theological books, ay doon lang ako mas nasanay na ginagamit yung word na Providence. So, ano ba itong Providence na paboritong binabanggit ng mga Reform? Sa chapter, sa Psalm 57 verse 2, ito yung ginamit na verse na naging launching pad ng isa sa pinakasikat na book sa buong kasaysayan patungkol sa Providence. Ang title ng book is The Mystery of Providence, na isinulat ni John Flavel, isang English Puritan. Ang ginamit niya ay Psalm 57:2. Sa ESV, ang sabi niya doon, "I cry out to God Most High, to God who fulfills His purpose for me." So take note of that word, "who fulfills His purpose for me." Sa King James, "I will cry unto God Most High, unto God that performeth all things for me." Para kay John Flavel, napakahalaga at napaka-comforting ng verse na ito, because it asserts na ang Diyos meron siyang plano, may mga purposes siya, at sisiguruhin niya na mangyayari ang lahat ng yon. Pero may special note siya na ang ginagawa ng Diyos na ito hindi against sa isang mananampalataya, kundi
para sa isang mananampalataya. Kaya nga, doctrine of providence, isa ito sa mayaman na doktrina ng Biblia. Isa rin ito, no, sa comforting doctrines para sa isang Kristiyano. Bakit natin nasasabi na ito ay isang blessing at isang precious doctrine para sa mga Kristiyano? Because ang doctrine na ito ang isa sa mga sagot at makakasagot sa maraming mga questions natin sa buhay nating ito at sa mundo. For example, calamity. Pag nangyayari yung mga calamity tulad ng mga gyera, ng mga volcanic eruptions, pagdating sa tinatawag yung Yolanda-like or Yolanda-type na typhoon, we cannot help but to ask and wonder why, bakit nangyayari ito, wonder why these things happen, we ask why these things happen, at maraming mga nagtatry na sumagot dyan. For example, may isang school of thought na ang tawag ay deism. Naniniwala ito sa may existence ang Diyos, may tunay na Diyos na nabubuhay, pero nung nilikha daw ng Diyos ang mundong ito, pinabayaan niya sa kanyang sarili. Kumbaga parang tinali na niya ang kanyang sa kamay at wala na siyang pakialam. So ito yung deism. Marami ang naging deist kasi parang napaka inviting nito. Nakaka-tempt, di ba? Kasi pag nakita mo, parang wala ng Diyos. Parang iniwan na tayo ng Diyos. Ayan, napaka attractive ito sa mga deists, kaya sa mga tao, at naging deists sila. Yung iba naman, mga fatalists at mga atheists. Ito yung mga walang konsepto sa isang personal God, at nakikita nila, nangyayari lang to by chance or by luck. So ito yung parang swertihan, ito yung parang kapalaran, no? At ito yung sinasabi ng kantang Que sera sera, whatever will be, no? At yung pangatlo, meron tayong tinatawag na popular theism. Ito, naniniwala sa Diyos, pero hindi siya katulad ng deist. Ang deist, naniniwala may Diyos, pero pinabayaan na tayo ng Diyos sa ating mga sarili. Kaya it explains bakit ganito, parang it has gone mad yung mundo. Pero ang popular theist, yes, involved pa rin ng Diyos, pero yung mga masasamang nangyayari, walang kinalaman ng Diyos dyan. In fact, hindi niya control yan, pinili na ng tao yan. Sa tatlong ito, saan kayo nagkakaroon ng comfort? May comfort ba dito sa deism? Wala. Pinabayaan na tayo ng Diyos. Dito, walang personal being. Naku, pwedeng anumang mangyari sa atin, bahala na. Itong popular theist, nakapaka-comforting niya sa una, pero pag may nangyaring hindi mo may paliwanag sa buhay mo, hindi ito makakatulong. Thankfully, dito papasok yung kayamanan ng scripture na binibigyan tayo ng isang comforting truth. The scripture answers this sensitive issue with what we call the doctrine of providence. So in other words, thank God meron tayong doctrine of the providence of God. Sabi ni John Murray sa isang sa book niya, Behind a Frowning Providence, kinanta natin kanina words ito, no? Mula kay William Cooper na nakaranas ng matinding dark side ng Christianity where yung hindi niya may paliwanag ba nangyayari at sinulat niya nga yung kinanta natin kanina. Ang sabi ni John Murray, providence is an old-fashioned word and has a strange ring to modern ears. Yet when we break it down into its parts, the meaning becomes clear. It comes from the Latin video, to see, and pro, before, meaning to see beforehand. In our lives, we plan beforehand, but we do not see what is going to happen. God has planned everything for His creation, and because He is the sovereign God, everything will come to pass as He purposed. Providence is that marvelous working of God by which all the events and happenings in His universe accomplish the purpose He has in mind. So anong ibig sabihin nitong providence para kay John Murray? Mula sa word na video, to see, at yung pro, to see beforehand, ito yung parang nakikita na na natin kung anong mangyayari sa susunod. At ang Diyos, kumbaga, ang emphasis niya dito yung word na purpose. Meron siyang pinlano na mangyayari at walang sino mang makakakontra doon
i-accomplish ng Diyos ang kanyang purposes. Now, sa unang pagpinakinggan natin, sa una, no, parang napakalupit naman, wala nang makakapigil. Pero alam nyo, sa totoo lang, ito ang pinaka-comforting na answer. Ito yung pwede natin mapagsandalan kasi ang humahawak ay Diyos. Diyos na makapangyarihan. So therefore, this doctrine ng providence, ina-avoid niya yung error ng fatalism at atheism na dinideny niya yung presence ng Diyos in creation. No? So therefore, ang providence, ina-affirm niya present ang Diyos sa creation at nire-reject din niya yung error ng deism na nire-recognize niya ang Diyos nag-i-intervene sa creation. So these two things or two beliefs na eradicate because of this doctrine of deism. Doon sa four views on divine providence, sabi ni Dennis Jowers, faith in divine providence has waned considerably during the past century. The brutality of such events as two world wars, China's cultural revolution, the 9/11 attacks, coupled with sharply declining belief in the authority and trustworthiness of the Bible, had led countless persons, even among those who profess to be Christians, to abandon entirely the doctrine of divine providence. Numerous clergy and theologians, in fact, have come to regard this doctrine, which teaches that God not only creates and sustains the world, but also concerns himself with and intervenes in its daily affairs, as an anachronism and an embarrassment. To affirm divine providence in a contemporary context, such persons argue, would be either to sanction implicitly the cruelty of Auschwitz and the killing fields of Cambodia by attributing them to God's righteous will or to incriminate God for tolerating and even ordaining such manifest evil. So, in other words, pati pala sa mga theologians, hindi ganun ka-popular ang doctrine ng providence, hindi lang sa mga unbelievers, kasi nga, parang mapupuwersa ka na sagutin paano. Kung may doctrine of providence, ibig sabihin ang Diyos nandun ang kamay niya doon sa mga pagpatay sa maraming Hudyo, sa Auschwitz, sa torture, sa gas chamber sa kanila, sa killing fields. Nandito si JP, nakasama ko to nung pumunta kami ng Cambodia, nadalaw namin yung Chong Ek Genocidal Museum at yung killing fields ng Cambodia. Kita namin doon, no, yung example ng paniniwala na walang Diyos, no? Hinahampas yung mga bata sa puno, yung killing tree na tinatawag, hahawakan yung dalawang paa at ihahampas yung ulong hanggang mamatay yung bata. Ganito katindi yung paniniwala. Kung sasagutin natin na totoo ang doctrine of providence, aaminin at mapupuwersa tayo na ang Diyos may kinalaman dito kasi ang doctrine of providence, ang Diyos nag-i-intervene. Nandun siya, hindi siya absent. May pakialam siya. So, paano kaya malulusutan ng Christian theology ito na ang doctrine of providence magmumukha siyang magiging sweet doctrine siya sa Christian at comforting doctrine siya rather than a monstrous and animalistic na philosophy sa mundo. So, therefore, alam nyo, ang isang pinapakita dito, yung providence, ina-answer niya yung mga mahihirap na question with all honesty and with the recognition na tayo may kasamaan, pero ang Diyos sa awa niya nakikialam para sa ikabubuti ng kanyang plano na maganda. So therefore, ang doctrine ng providence sa kabilang banda, ang maganda dito, kinukultivate pala niya yung pagtitiwala natin sa Diyos kaysa yung parang we are in the dark, parang wala tayong may paliwanag at sagot. So the doctrine of providence does not only answer serious questions, but also cultivates faith and hope in God. Yan ang ganda ng providence, no? Bagamat kailangan nating harapin yung mga questions na yon ng evil o yung tinatawag na theodicy, if God is good, why is there suffering? And if God is powerful, why does He allow suffering to happen? So, kaya niyang alisin pero hindi niya inaalis. So, the doctrine of providence, sa totoo lang, nagko-cultivate ito ng pananampalataya at pag-asa sa Diyos. So, ngayong prepared na tayo, no, na itackle ang providence, we ask ourselves, what is providence? Well, sa scripture, everything was made by God for His own purpose and
glory. Yan ang sinasabi ng scripture. At pero yung confession natin is, it is, sabi ng confession natin, Ayan. The concept of providence is an outworking of God's attribute of omnipotence or His being sovereign. So, ito pala yung outworking, no, ng attribute ng Diyos na omnipotensya. Dahil omnipotent, kayang gawin ng Diyos ang lahat, eh, natural, magkakaroon ng concept na control niyang lahat, and that's what we call providence. Sabi ni Wayne Grudem, once we understand that God is the all-powerful creator, it seems reasonable to conclude that He also preserves and governs everything in the universe as well. Though the term providence is not found in scripture, it has been traditionally used to summarize God's ongoing relationship to His creation. So, you see, ang providence ay isang tinatawag na deduction or yung parang result ng pinaniniwalaan nating chinicherish natin na doktrina patungkol sa Diyos. If God is all-powerful, then therefore, control niya. Hindi lang noon ang creation, kundi hanggang ngayon. Meron siyang relasyon sa creation. E gawin natin itong personal. May relasyon, may kinalaman at may intervention ng Diyos pati sa ating bansa. Kahit yung naupo at mauupo na presidente natin, Vice Presidente hanggang sa konsehal, hanggang sa SK sa darating na December, eh meron palang kinalaman ang Diyos dyan. Pati yung mga papasa sa board exam, pati yung mga manganganak, pati yung mga magbabiyahe. In fact, lahatin na natin, pati yung mauhulog na dahon mula sa puno mamaya. In fact, sa oras na ito, alam ng Diyos kung ano nangyayari. Omnipotent ang Diyos. Kaya ito ang definition ng providence. Providence is the preservation of God to His creation, operating in every event in the world and directing the things in the universe to His appointed end for them. So, dalawa ang nakikita kong mahalagang elemento ng providence. No, una yung pag-control ng Diyos, kapangyarihan niya, pero ang mahalaga is bakit niya kinokontrol? Dahil alam mo, control freak lang ang Diyos. Hindi, ang providence, napakahalaga nung ikalawang ingredient niya, nandun yung purposes. Meron siyang appointment, meron siyang gustong mangyari. And of course, we can trust that the God of the Bible is a good creator na meron siyang magandang purposes sa mundong ito, lalo na sa mga Kristiyano. Kaya nga sa confession of faith natin, ginamit natin yung word ng confession sa ating title, it is a most wise and holy providence of God as a good creator. Eh, kung yan ay monster, masama, demonyo, eh, talagang matatakot tayo, have to run for our lives, and we would not or dare trust this God. But this God is a good creator. Tingnan natin sa paragraph 1 ng chapter 5 ng 1689 London Confession. God, the good creator of all things, in His infinite power and wisdom, doth uphold, direct, dispose, and govern all creatures and things, from the greatest even to the least, by His most wise and holy providence, to the end for that which they were created, according unto His infallible foreknowledge and the free and immutable counsel of His own will, to the praise of the glory of His wisdom, power, justice, infinite goodness, and mercy. Himay-himayin natin yan, no? Doon pa lang sa one paragraph. And by the way, in chapter 5, ay may 7 paragraphs. So therefore, paragraph 1 pa lang, eh, napaka-meaty na ng ating katuruan dito. So himay-himay natin, gamitin ko yung outline na galing kay Samuel Waldron. So, dito, pinapakita ng ating 1689 yung author ng providence, good creator. Again, no, kung devil ito, hindi natin ito mapagkakatiwalaan. Kung siya ay bad creator, aba, eh, maasahan natin, gagamitin tayo, pagtatawanan tayo. Di ba ganun ang mga Greek gods sa mga Greek mythology, no? Mga Diyos na bugnutin, mga Diyos na pinagdidiskitahan ng mga tao kung para sa anumang rason, mga moody na mga Diyos. Kaya ganun ang pananaw. But our Creator is so never like that.
But ang foundation ng providence ay dahil nga sa kanyang omnipotence, his infinite power and wisdom. Pero nandun yung essence ng providence. Ang essence ng providence is to uphold, direct, dispose, and govern. So nung nag-create ang Diyos, hindi niya iniwan. Eh, dinadrive pa rin ng Diyos ang mundo. Siya pa rin ang nakaupo sa trono. Siya pa rin ang kumokontrol. Siya pa rin ang nag-govern. Siya pa rin ang namamahala. So katulad ng election, no? Whether we like it or not, yung resulta ng elections, kung Kristiyano ka, may pag-asa ka kahit na hindi ka matiwala sa mga uupo, because may doctrine ng providence na nagsasabi, no? Ang Diyos pa rin ang kumokontrol. Ang Diyos pa rin ang siyang nakaupo sa trono, hindi yung sino mang mauupo sa Malacanang o sa White House. And then, nandiyan yung objects of providence. Ang objects ng providence is all creatures. Wala palang nakakalusot na mga nilalang. Eh, walang, kaya kung sa iba ay paano po yung mga aliens daw o yung UFO. Eh, bahagi ba sila ng control ng Diyos? Maya-maya daw, eh, sasakupin tayo ng mga ng mga aliens, anong mangyayari. Sa movie lamang yon, no? Kung yan ay may alien, sasabihin sa atin ng Biblia. Pero alam natin, ang creation, no? Nakasentro doon sa tao, nakasentro doon sa Genesis, sa Earth. So then, from the greatest even to the least. So, dinidirect pala ng Diyos, hindi lang yung civil war, hindi lang pala yung World War 1 and 2, kundi pati yung mga maliliit na mga bagay na napaka-minyal. At yung sabi nga ni Clarence kanina, no, minute details na parang hindi mo mapapansin. No, pati pala yung virus na kumapit sa'yo, kaya yung nagpaubo sa'yo, naghawa sa'yo, nagkaroon ng ganito, hindi pala ito nangyaring wala. Ang pahintulot at knowledge ng Diyos, pati yung mga nabubuntis, pati yung mga nagkakatrabaho, lahat ng yan ay may pakialam at may ginagawa ang Diyos sa atin. Again, kung masamang Diyos ito, walang comfort. Pero kung ito ay Diyos na mapagkakatiwalaan mo, abay, napaka-comforting nito para sa atin. Okay? Then, the nature of providence, ang gamit niya, no, wise and holy providence. Hindi siya nanloloko. Hindi siya gumagamit hindi siya nagkakasala sa paggawa niyang ganito. So doon pa lang magkaka-idea tayo kung ano yung paniniwala natin sa providence, no, to answer those tricky questions. And then yung compatibility of providence to the creation, to the end of which they were created. So nangyayari ang lahat ayon dun sa purpose ng Panginoon. Di ba tayo, may purpose tayo sa buhay natin. Gusto natin ganito ang mangyari sa buhay natin. Gusto natin ganito yung takbo ng buhay natin. Pero hindi nangyayari. Di-discourage tayo, madi-disappoint tayo. Hindi naman ito yung plano kong mangyari. Bakit ganito ang nangyari? Dahil hindi tayo Diyos. Pero dahil lang Diyos, makapangyarihan siya, nangyayari kung ano yung gusto niya mangyari dun sa nilikha niyang gamit o bagay. And then, determining causes of God's providence. Ayan, His infallible foreknowledge. And then, yung kanyang kalooban, the free and immutable counsel of His own will. Sino mag-a-advise kung ano ang mas magandang mangyayari? Kaya nga, di ba, pag nangyari na, alam natin, providence ito ng Diyos. Alam nyo, napakahirap na may mangyaring aksidente, lalo na yung mawalan ka sa mawalan ka ng mahal sa buhay. Ang pinakamasakit pa yung biglaan. Pero paano mo matatanggap yon? Paano ka makakalabas, no, doon sa napakatindi na napakasalimuot na pangyayaring ganon? Dito sa doktrina ng providence na pwede kang sumandal na sa karunungan ng Diyos, minabuti niya, nakunin na niya yung buhay ng isang kapatid. Nakita ko yan, no, doon sa kapatid namin, dyan sa Laguna. Napaka-healthy niya, pero biglang namatay siya. Dead on arrival sa hospital at a young age of 30 plus, 34, 33, I think. Paano ma-overcome ng magulang yon? Ito yung nasandala ng magulang na Kristiyano, no, na may mas mainam na purposes ang Diyos na hindi natin alam pero hindi rin natin minsan maiintindihan.
Di ba? And then, ano ba yung goal ng Providence? Ang goal ng Providence, paglaruan tayo ng Diyos. Ang goal ng Providence, eh, loko-lokohin tayo. Kaya alam mo, dati nung bata ako, ang turo sa akin, pag may kumukulog na ganun, yung Diyos at yung anak daw niya, nagjo-jolens ng malaki. Kaya pinaglalaruan ang mundo. Isipin nyo, no, ang galing ng mga nagturo sa akin, hindi ko nasasabing kung sino, pero napakalayo sa Biblia. No? Napakalayo. Ang purpose pala ng Diyos is to the glory, to the praise of His glory. Again, no, ito yung preaching ko noong Sunday afternoon. Para pagdating ng lahat, katapusan ng lahat, lahat tayong mamamangha. Ang galing pala ng pagkaplano ng Diyos, yung kanyang glory at grace may emphasize in every aspect of life, no matter how untrusting we were nung tayo nabubuhay sa mundong ito. Okay? So, yan ang providence ng Diyos. No? Pwede na actually tayo matapos, pero himay-himayin natin. No? By the way, for the Christian, providence is first God's providing for all His needs. So, ang word nga na providence, eh, maraming aspeto yan. For the Christian, mas lalo kang may encourage na magtiwala sa Diyos because ang ibig sabihin ng providence sa Kristiyano rin is, yan, pinoprovide niya yung needs. Lahat naman ng tao, whether Christian o hindi, pinoprovide niya yung needs. Needs nilang mga huminga, pagkain, lahat na. Nandyan yan sa ilalim ng providence. Pero banggitin ko lang itong the invisible hand nitong si R.C. Sproul. Sabi niya, in the first instance, the word providence refers to God's provision for His people. We use the word provisions to refer to the things we acquire for future needs and exigencies. I do not know what tomorrow will hold for me and for my family. So I take certain steps today to provide for tomorrow. Yet with all the provisions I seek to make for my family's future, I realize that ultimately their well-being is in the hands of God. I look at Him as the great provider for them as well as for myself. I do not control my destiny or that of my family. This is not my world. It is my Father's world. I do not entrust my family to all state. There are better hands than theirs. So napaka-comforting, no? Na ang providence pala sa atin, hindi lang yung nag-i-intervene ng Diyos, pero nag-i-intervene siya primarily sa pagpo-provide ng pangangailangan natin. Ma-make sure na yung promises niya sa atin, na He will provide that all the things that we need sa mundong ito, eh, mangyayari. So, eto, distinction in providence. Tingnan natin ang distinction in providence. While providence encompasses all things, for the sake of clarity, kailangan nating i-distinguish. No? Alam na natin ngayon, ang providence ganito pala. So, sa Bible, meron tayong tatawaging general providence. Ito yung ini-involve niya yung pag-control sa buong universe. Meron yan sa Bible na, for example, sa Psalm 103:19, the Lord has established His throne in the heavens and His kingdom rules over all. Sa Psalm 103 verse 19, di ba? Yung pangkalahatan na pamumuno ng Diyos. And then, sa Daniel 2:20 to 21, magandang encouragement at comfort ito sa atin sa kabila ng nangyari sa panahon na ito na nasa transition tayo ng government, no? Daniel answered and said, "Blessed be the name of God forever and ever, to whom belong wisdom and might. He changes times and seasons. He removes kings and set up kings. He gives wisdom to the wise and knowledge to those who have understanding." Ah, hindi pwedeng magmayabang ang mga tao, kahit mga presidente sila at mga makapangyarihan sila. Ang Diyos ang naglulukluk at ang Diyos ang nag-aalis sa kanila. Siya ang nagpapalit sa kanila. And then, meron tayong general, meron din tayong special or yung specific providence. God's control of the details of the universe, including history. Pati pala yung mga maliliit na bahagi, no, na kasaysayan. For example, merong chismis, no? Magmarites muna ako ngayon. May chismis sa kasaysayan naman to. Na si Douglas MacArthur, dumaan daw siya dito sa part ng San Simon, no? Doon sa lugar ang tinawag Manabak, ibig sabihin no, na nananabas. Hindi lang daw naisulat, pero yun ang naging chismis. No? Pati yung mga dinaanan at mga maliliit na mga bagay na yan, eh, nasa pagkokontrol ng Diyos yan sa kasaysayan. Sabi sa Acts 2:22-23, "Men of Israel, hear these words. Jesus of Nazareth, a man attested to you by God with mighty works and wonders and signs that God did through Him in your midst,
as you yourselves know, this Jesus delivered up according to the definite plan and foreknowledge of God, you crucified and killed by the hands of lawless men. Pati yung history at yung tao na papatay, pati yung nails, pati yung mga puno na gagamitin, lahat ng yan ay bahagi ng specific providence ng Diyos. So, therefore, ang sovereignty of God in Scripture, gusto kong i-emphasize ito sa atin, ha? Tanggapin natin to mga Kristiyano. Genuine at totoo ang sovereignty ng Diyos sa Scripture, which means exhaustive. Bakit ko sinabing real and genuine? Alam niyo bakit? Kasi maraming mga tao, Kristiyano, naniniwala sila God is sovereign, pero kailangan ng permission ng man. Kailangan permission muna ng man kung ililigtas niya. Kailangan magpahintulot muna ang tao. So at the end of the day, ang last go signal na sa tao. Sa Scripture, pag binasa niyo, mag-iiba kayo ng pananaw. Kasi ang sa Scripture, talagang ang Diyos ay hari. Soberano siya. Compassionate siya at servant din siya in Christ Jesus. Pero napakalinaw yung kingship ng Panginoon na sovereign siya, namumuno. Hindi niya kailangang ipaalam sa sino man. Okay? So number one, divine preservation. No? So tatlo ito, no? Divine preservation, divine concurrence, and divine governance. So sa gabing ito, aabutin lang tayo sa number one, divine preservation. So ang providence ng Diyos nagpe-preserve. Okay? So God preserves all things according to their own properties as long as He wills them to exist. So pine-preserve ng Diyos, providence ang tawag doon, yung lahat ng mga bagay na inintend niya at yung mga properties ng creation na gusto niyang mag-exist. So walang makakakontra daw doon. For example, sa Hebrews 1:3, ang sabi doon, the Son of God upholds all things together, or all things, yung word na Pharaoh, di ba sa atin Pharaoh, iba naman yung Pharaoh. Yung Pharaoh sa Greek is actively carries. So, in Christ, all things hold together. He actively carries everything. Kasi nga, nung si Kristo, nag-resurrect siya, all power is given unto Him in heaven and in earth. So, ang Son of God, siya yung nag-uphold. Tingnan pa natin, sa Job 34:14-15, sinusustain daw ng Diyos ang breath of all people, pati yung mga hayop, pati pala yung pagkamatay ng mga alaga nating hayop, nakaalam ng Diyos. Pati pala yung insekto na mamamatay, mapapatay mo mamaya, na mosquito, hindi yan outside ng knowledge ng Diyos. Sabi sa Job 34:14-15, if he should set his heart to eat and gather to himself his spirit and his breath, all flesh would perish together and man would return to dust. So therefore, ang Diyos ang nagbibigay ng buhay. And how about yung Acts 17:28? Nung si Paul, nandun siya sa Athens, sabi niya, kanyang mga Athenians, napaka-relihiyoso nyo. May nakita ba naman ako dito na statwa, rebulto, nakapangalan to the unknown God. Para may hindi ma-offend na Diyos, baka nakalimutan nila, naglagay sila no, sa Diyos na hindi namin kilala. Sabi niya, ipapakilala ko ngayon yung Diyos na hindi nyo kilala. Tapos sabi niya, napakahalata naman na ang Diyos, nilikha niya tayo. Hindi siya made of wooden stone. Kasi galing tayo sa Kanya. In Him, we live and move and have our being. So kung galing tayo sa Kanya, buhay tayo, may hininga tayo, ang Diyos na lumikha sa atin, may hinga, may buhay. So ito yung sinasabi ni Pablo sa kanila. Diba? So therefore, by the way, let me quote si MacArthur and Mayo. God preserves what He has created. He does not create new atoms, molecules, energy. God preserves the dynamics of nature in relative stability and predictability so that science and technology are possible. But God always retains the sovereign right to suspend or end the normal processes of nature. Naintindihan niyo ba kung ano sinabi ni MacArthur at ni Mayo? Sinabi niya dito,
kung bakit nag-e-exist ang science and technology, yung predictable, nagiging predictable ang nature, nag-guide, nalalaman natin kung bukas magiging maaraw, mauulan, napipredict yung pagkilos ng bagyo. Pati yung ano bang tawag doon, Fujiwara effect na may dalawang bagyo naghihilan, napipredict nila yun because may predictability yung nature dahil may laws of nature na nilika ang Diyos. Hindi siya under ng law of nature pero above siya doon dahil siya ang lumika. So therefore, ginawa niya ito para ma-preserve ang mundo. So, napakaganda, di ba? So, God is not under the laws of nature because He is the one who created them as a means of sustaining the universe. So, sa kagustuhan ng Diyos na masustain ang universe, eh, gumamit siya ng laws of nature. And dami niyang ginagamit, di ba? Ginagamit niya yung maraming means. In fact, yan ang isa sa emphasis ng susunod na paragraph, yung paragraph 2. Alam niyo yung narinig niyo na po ba yung word na second causes? Yung second causes na kung saan may nangyayaring masama, control pa rin ng Diyos, pero hindi nagkakasala ang Diyos, napoprotektahan yung holiness niya. Yung first causes naka-establish, pero yung second causes na-establish din. Which means, hindi ang Diyos ang nagkakasala, kundi yung tao ang nagkakasala pag may ginagawa siya, pero hindi ito ay napaka-misteryoso. Pero nakikita natin ito, no? But that would be next week, Lord willing. Pero punta na tayo ngayon sa mga application examples. How about the motions and cycles of nature? They are superintended by God. Tingnan nyo, sa Jeremiah 10:13, when He utters His voice, there is a tumult of waters in the heavens and He makes the mist rise from the ends of the earth. He makes lightning for the rain and He brings forth the wind from His storehouses. Pag tinanong mo ngayon ang isang nasa pag-asa, sasabihin niya, sino nagdadala, paano nagkakaroon ng tubig dito, ulan? Ah, yung ano, tubig, yung bagyo mula sa Pacific Ocean. Gagamitan ka niya ng mga terminologies na pang-scientific. Pero alam niyo, ang language ng mga tao noon, pag sinabi nilang uulan, ah, galing sa Diyos ang ulan. Nandun yung religious na emphasis. Now, hindi naman masama pag sinabing ang ulan na yan, galing dito, ganyan. Pero ang point dito, ginagamit ng Diyos yung mga laws of nature. Ginagamit niya yung cycle, yung evaporation, condensation, precipitation. Yung mga bagay na yun, ginagamit ng Diyos para sagutin yung panalangin ng isang nagtatanim ng palay o ng pechay na umulan sana at magkaroon ng tubig ulan itong aking pananim. So, ikalawa, nature moves according to its operative laws but with God's direct involvement. Naku, pati pala ang mga bagay na to involve ang Diyos. Sa Isaiah 40:26, lift up your eyes on high and see who created this. He who brings out their host by number, calling them all by name, by the greatness of His might and because He is strong in power, not one is missing. Sino daw ang nag-create ng mga stars na ito, ng mga heavenly bodies, calling them all by name? Ba, alam nyo yung Orion's Belt? Alam nyo ba yung mga pangalan ng mga stars? God knows all of them, each of them. So isipin natin, hindi lang ito parang nilikha ng Diyos ang lahat, bahala na kayo dyan. No. Alam ng Diyos isa-isa. He calls them by their name, by number. He calls them all by their name, which means meron siyang direct involvement. No? So, napakaganda at napaka-comforting. And then, Psalm 135 verses 6 to 7. Whatever the Lord pleases, He does. In heaven and on earth, in the seas and all deeps, He it is who makes the cloud rise at the end of the earth, who makes lightnings for the rain and brings forth the wind from His storehouses. No, siya daw ang gumagawa ng mga ulap hanggang sa ends of the earth. He makes the lightnings for the rain. No, napakaganda. And then, lastly, God may suspend the laws of nature for His sovereign purposes. No, pwedeng isuspend ng Diyos yung laws of nature. Now, pag sinuspend ng Diyos ang law of nature, hindi ito yung standard operating
procedure ng Diyos sa atin, no? Hindi porke nagkaroon ng miracle, aasa ka sa miracle, no? Hindi don't make the exemption to the rule. Pero ang Diyos, dahil makapangyarihan siya, He can suspend the laws of nature para sa kanyang purposes. For example, sa Joshua 10:13 to 14, sabi ni Joshua, gusto ko matapos ng lahat ng mga taong ito na kalaban natin, pero paano natin matatapos to? Hindi natin kaya. Sabi, hindi natin kaya patayin, magapi itong mga taong to ng buong araw hanggang 5 p.m. lang. Kailangan natin ng night shift. Ayun, mag-graveyard shift sana sila. Kanya lang, pitch black doon, gabing-gabi, wala pang mga modern electricity, ganun. Ba, nag-pray sila si Joshua na kung pwede, tumigil muna yung araw. Ganun nga nangyari, sabi ng Bible, and the sun stood still and the moon stopped until the nation took vengeance on their enemies. Is this not written in the book of Jashar? The sun stopped in the midst of the heaven and did not hurry to set for about a whole day. There has been no day like it before or since when the Lord heeded the voice of man, for the Lord fought for Israel. Nakita niyo yung mga purposes niya. Huwag kayong mag-alala. No? May mga iba magsasabi, kaya kong patigilin ang araw at ang buwan. Okay, maniwala. Gagawin ng Diyos yun sa kanyang mga purposes. At ang isa sa mga purposes niya is to service people. Hindi para palakihin yung ulo ng isang tao. So, isang araw doon, na-extend ng 24 hours. Ang 24 hours, naging 48 hours. Ang tindi naman nito, no? Nagtaka siguro ang mga tao. Teka muna, bakit maliwanag pa? Inaantok na kami. Ganito katindi yung ginawa ng Diyos. So you see, this is the divine preservation, no? Dito muna tayo para sa ngayong gabi. Meron pa tayong pangalawa at pangatlong puntos. Ito yung mga susunod na paragraphs. Pero i-quote ko lang, no, si John Calvin. Sabi ni John Calvin, God covers under the wings of His care each single one of His creatures. Kung mapapansin ninyo, kung ikaw ay Kristiyano na di-discourage, nagiging balisa sa pangangailangan mo, sa kalusugan mo, sa nangyayari sa'yo, pakinggan mo, sabi ni John Calvin, God covers under the wings of His care each single one of His creatures. Bawat creature daw ng Diyos, inaalagaan niya. Wala kang makikita na ibon na nalaglag dyan sa langit, lumilipad, at nung pinag-aralan, teka muna, pinag-aralan na autopsy yung Maya na matay pala sa gutom. Wala kang ganun. Bakit? Si Jesus, ginawa niyang comparison yon sa Matthew chapter 6. Consider the lilies, consider the ravens. Hindi sila nagtatrabaho, but your heavenly Father feeds them. Tapos gumamit siya nung lesser to greater argument. Kung sa lesser things ng mga creation, pinoprotektan, pinoprovide ng Diyos, how much more ikaw na nilikha ng Diyos sa kanyang wangis, sa kanyang imahe? Lalo na ikaw na alagad, may pangako ang Diyos. Titigil muna ang araw sa pagbibigay ng liwanag kaysa ang promises ng Diyos ay titigil sa buhay mo. So I do not know kung anong case mo, situation mo, it's either salapi, kalusugan, mga worries mo sa buhay, o yung mataas na kuryente ng pelko ngayong buwan na ito, bahala ka. ang Diyos, hindi kanya pababayaan. Alam niya ang nangyayari sa iyo. Okay? Any question sa atin ngayong gabi? May question or thoughts about our lesson? Sa divine preservation, pinipreserve ng Diyos ang lahat ng bagay. Ito yung providence. Kaya tayo mga Kristiyano, no, hindi natin sinasabing sinuswerte yata ako. Parang feeling ko sinuswerte ako, tataya kaya ako ng STL o kaya ng online sabong o kaya loto. Sabi nung isang pastor na nagbibiro, huwag kayo maniwala sa malas-malas, sa Kristiyano walang malas.
Puro swerte. Questions? Thoughts? Meron? Oh, it's good to see dito po yung mga nagkasakit naming mga members. Eh, ito, nandito na yung iba. Kaya pati pala yung kumapit sa kanilang sakit, no? Nakaka-comfort na hindi yun na outside ng kalooban ng Diyos. Perfectly nandyan yan sa providence ng Panginoon. Pati ba daw ba yung heartbreaks, eh, nasa providence ng Diyos. Ayan, si Alvin. Alvin. Pati yung mapapangasawa, bro, na nasa providence ng Diyos yan. Thank you, Pastor Lesson. Ang question ko lang po, given na we understand na God is in control and siya yung author ng providence and everything, do we sin kapag we get anxious sa future, well, nagkasakit yung mga anak ko, yung anak ko, nagkasakit. Nagkakasala ba tayo kapag nagiging anxious tayo about that? I think you have to define what kind of anxiety. Kasi yung sa Bible, yung worry at saka anxiety is clearly a sin. Iba yung nag-aalala ka na typical sa atin, na simple. Pero may pag-aalala na nawawalan ng kapit at pagtitiwala doon sa character ng Diyos. In-expound ko na yun sa Matthew chapter 6 na tsaka yung Panginoon na huwag kang mag-worry. At yung worry dito is ang equivalent pala noon is parang subtly questioning the character of God sa ganung bagay. I do not say no na hindi tayo magkakaroon ng typical na war, ano kaya mangyayari dito, pero yung parang sa Bible, 'di ba, pag nagigrieve ka, okay lang ang grieving. Pero we do not grieve like the unbelievers. We grieve as one with hope. So tayo, nag-aalala tayo typical na tao, sa tao, pero whenever we worry, we make sure na this is not the kind of worry na parang we are losing hope at na di-discourage tayo to the point na parang wala tayo makapitan. So, ayun. Ayan, si Japoy. Question. Mike. How can we distinct yung mga godly providence na nagiging available to us comparing sa mga ibang opportunities or like mga open opportunities in life na parang, paano mo i-distinct yun? Should all the open opportunities or yung mga bagay na handed to you is providence ni God and should you grab it or not? Yan, napakagandang tanong yan, no? Pero sadly, Brother Japs, nasa part 3 pa yata yan. Kasi, dapat part 2 pero di tayo natapos dito. Pero just to give you a quick answer, sa last lesson natin, it will be highly devotional. Ang lesson natin is the Puritan advice on interpreting providence. Napaka-rich ng mga advice ng mga Puritans paano nag-iinterpret ng providence. Kasi masalimuot nga, I'm happy nga na bin-ring up mo yan. Kasi hindi basta-basta na, di ba, makikita mong ganyan yan. Pwedeng yung
pag close door, sabi nga, eh, magbubukas ang Diyos ng isa pang door, open. Minsan, kinlose niya lang talaga. So, paano malalaman? At tapos sa trabaho, ito ba yung kalooban ng Diyos sa'yo, yung ganito. So, merong mga in-advise sa mga Puritans. At in fact, dito nilagay ko para lang ma-ano tayo, no? Yung Puritan advice sa conclusion, meditate on God's providences in your life. At sabi nga ni John Flavel, the providence of God is like the Hebrew words, it can be read only backwards. So, which means, hindi natin lagi na napapansin yon na ito pala yung providence ng Diyos, pero makakatulong sa atin, no, yung pag-iinterpret. What do you mean pag-iinterpret? Yung babantayan natin, obserbahan natin, at para doon, kailangan mo ng tamang pananaw spiritually. So in other words, tama yung puso mo pagdating sa scripture, ikaw ay nagpipray na nakikinig ka sa salita ng Diyos, tapos humihingi ka ng advice doon sa community mo, tapos kumbaga sensitive ka din, no, sa tinuturo ng salita ng Diyos sa'yo para mas ma-interpret mo at hindi ka parang ma-deceive ka lang ng sarili mong mga kagustuhan. So, napakarami niyan na gano'n. Tapos, nandun pa yung pagtatanong sa sarili mo, baka selfish ano to, ganyan, maglilid sa'yo sa sin. No? Kaya, magandang issue yan, lalo na pag naghahanap ka ng, ano, di ba, trabaho o ganito minsan, o kaya sa paglipat mo ng lugar, pupunta ka ba dito. Isa sa consideration ng providence is, ito ba ay makakatulong sa akin spiritually? Baka ito ay mapapahamak ako spiritually. Obviously, eh, hindi ito pinaplano ng Diyos na tinutulak niya ako na mapalayo sa Kanya. Hindi ganon ang pagkilos ng Diyos. No? Kaya bilang Kristiyano, maging maingat tayo sa mga nangyayari na nakikita natin dyan sa... hindi tayo yung tinatawag na fleece throwing. Alam mo yung fleece throwing? Yung kay Gideon? Lord, kung sino man yung nakared sa Sunday, eh, yun na yun. No questions asked. O yung una kong makasalubong, sabi ni ano ni Jephtha. Yung nakauna mo pala nakasalubong, yung kalabaw dyan sa may ano. Okay, so... si Ate Lita. Doon po, para marinig po kayo ng ating mga televiewers, mga viewers. Good evening po. Ang masasabi ko kasi, ano lang, yung pananaw lang. Yung mula nung napag-aralan yung providence kasi, parang nung una, napakahirap siyang unawain dahil paano mangyayari ito, paano yung magkakasundo. Kasi nga, alam natin yung mga nangyayari, mga bagay parang katulad ng kanina na ginawa naman ng lahat ng Diyos, lahat bahala ng tao na mag-enhance nito, ganun bagay. Pero parang papasalamat ako kasi may ganitong katuruan. Kasi para sa mga magulang, sobrang blessing talaga yung providence. Kasi hindi mo alam, wala kang masasandalan na makikita mo na yung talagang konkreto, kundi yung pagkilos talaga ng makapangyarihang Diyos. Kasi habang binabasa ko yung tungkol sa kapangyarihan ng Diyos, lalo na sa Psalms. Sabi niya, ako yung makapangyarihang Diyos, akong nagpapaulan, ako nagbibigay, ako yung nagpapakain sa inyo. Sabi niya, ako yung hari. Pero yung sabi niya, manalangin kayo, sasagutin ko kayo. Parang sobrang nababagbag yung kalooban ko kasi sino ako na sasagutin ng isang hari na pwede niyang gawin yung gusto niya sa mundong ito. Pero inutusan niya akong manalangin. Sino naman ako na sasagutin niya? Sobrang sabi ko, kinukonsider pala ng Diyos yung aking daing. Kasi inutos niya sa akin na manalangin ako. So, sobrang comforting sa akin kasi pagdating sa mga anak mo, well, sabi nga ng isang kapatid akala ko pinakamamahal ko yung kapatid ko Hindi pala, yung anak ko pala. Sobrang pagdating sa pamilya mo, sobrang mano ka talaga. Pero pagdating sa mga bagay-bagay na dumarating sa buhay natin, kung hindi natin alam ang salita ng Diyos, doon ako tumatakbo ng mga panahon na sobrang nahirapan yung mga kalooban, na walang nakakaintindi sa akin. Sa palagay, kahit anong sasabihin ko sa iba, walang nakakaintindi sa akong naramdaman. Pero may isang verse sa Biblia na doon ako tumatakbo lagi.
So napakahalaga pala na yung salita ng Diyos, baon-baon mo, kasi yung providence na ito, hirap intindihin. Kasi nga, malalaman mo na lang, bilang isang Kristiyano, malalaman mo na lang yung dinaanan mo na nakalayo ka na sa problema mo pag lingon mo sa talikod. Kaya sobrang na-appreciate ko ito. At saka yung napakabuti ang Diyos, kasi kahit napakataas yung Diyos, napaka banal niya at ako'y makasalanan, iinutos pa rin niya akong manalangin at siya'y sumasagot sa akin panalangin. Good lang. Thank you, Ate Lita. I so much appreciate yung testimony mo at yung observation mo, reflection mo. Indeed, no, yan yung intention ng lesson, no, magbunga ng kabanalan at deeper appreciation sa atin, no, sa kalooban niya. Ayan, may nagsabi dito, thank you daw sa malinaw na pagka-discuss, glory to God, sabi ni Danielle Stacy at mga iba pa. Maraming salamat po sa panonood po ninyo, pagsama nyo sa amin. Part 2 po, next week, June 7, balik po tayo. Let us pray. Heavenly Father, salamat sa natutunan namin. Panginoon, saan kami kakapit kundi sa inyo? Kayo talaga ang nakakaalam. Kayo lumika sa amin at wala kaming magagawa sa sarili namin. Kaya Panginoon, itong katotohanan na ito, huwag mo ngayang ma-hijack ito ng mga ungodly na mga principles at ungodly people sa amin, sa mga anak namin, kung sino magtuturo sa kanila, at panindigan namin pagkapit sa mga katotohanan to, sapagkat ito talaga ang magbibigay ng mga sagot sa amin at comfort. Hindi lahat ng sagot, pero bibigyan kami ng kakaibang comfort at assurance, lalo na kay Jesucristo na hindi in-spare ng Ama para kami ay ma-spare sa impyerno. What a great love from this good Creator. Salamat, Lord. Pagpalain niyo po ang bawat isa. Ibalik niyo po kami sa June 7 para sa part 2 ng lesson na ito. In Jesus' name we pray. Amen.